Wala? Sa atin? Wala? Long sleeve. Yung mga long sleeve. Long sleeve. Long sleeve. No, stop. Ha? Wala ganito eh. Long sleeve. Yun oh. Magandang hapon mga Kalaber Cats. Welcome back again sa ating panibagong episode. So sa episode pala na to gagala kami. So gagala kami sa may Bulinaw dahil kahapon kakatapos ng graduation day ni Kai. Nakakuha ka ng Tapos reflector. kanina May reflector right there. natapos na rin yung recognition day ni Milay. So tamang-tama din nandito sila Kowa. Tapos nandito rin sila si Karen. Nandito sila. So kasama natin na saktong gagala. Yan sila mga Kalaber Cats. So, hindi na mamansin yan si Karen. Ay, namansin ka rin pala. Alright, so papunta kami ng Bulinaw. At ang pupuntahan pala namin na lugar is yung El Pescador. So nakapunta na rin tayo dun sa El Pescador mga Kalaber Cats, no? Pero sa gabi kasi hindi pa tayo nakapunta ng gabi dun kasi sabi nila mas maganda raw yung El Pescador pag gabi. So kasama rin natin si Mrs. Hi. Right, so gamit natin si Raptor na pula. Tara na, let's go na. Right, so let's go na. So time check pala tayo. Wala pala akong relo ngayon. It's 5:20. It's Manik yan. 5:20. Kasi hindi mo suot yung relo mo. Wala, hindi nakalimutan ko. Kunin mo? Kunin ka? Puro na. Para makita naman nila yung niregalo mong relo sa akin. Iwan ko sa'yo, ayaw ko nga yata. Parang gusto ko na ulit ibigta. Sabay tampo. Alright mga Kalaber Cats, no? So yun. On the way kami sa Bulinaw. So sa mga taga Bulinaw dyan, kita-kits po tayo dyan. Alright, so update po tayo mamaya pag nasa daan tayo. Kalaber Cats. Time check pala tayo 6:30. So alam isang oras din dahil natin pagmula dito sa atin hanggang dito sa El Pescador. So dito na pala tayo sa El Pescador, dito sa may Giant Clam. Mahirap paging batang ina. Batang ina 2.0 tayo guys. Like, Magpon ka na lang, anong tawag doon? Si magkatapos sa Barcelona. Right mga Kalaber Cats. So, yun, nakabalik ulit tayo dito sa El Pescador. So rush back natin to.
Kasi nung nakarang... May bagong recruit, tatlo. Ha? May bago tayong recruit, tatlo. Tatlo? Sino? Si Mikay, si Melay, saka si Tash. Ayun, si Tasha. Ay, first time ni Tash na. Oh, asa si Kuwa? Gising na siya. Nakasmile. Alright mga kalabrikan. At dilibot-libot lang tayo dito sa may El Pescador with the gang. Teka pa. Dito. So yun mga kalabrikans na. So natapos na sila sa picture. Ano naman picture nyo? Ha? Saan? Dami. Yung mga picture natin dyan. Yan na lang. Ayan o, diba? Ganda. Ang liwanag ng camera ni Karen. So ako hindi na ako makita. So dito na lang. Pakita ko na lang yung mga madadaanan natin. Kasi hindi na ako makita sa camera eh. Ayaw niya. Nagulog na. Pwede pa lang magpatato dito. Tato henna o. Ganda. Dito na tayo sa may street foods mga kalabarkads na. Street foods. So sobrang daming street foods dito ngayon no. Kanina to. So may yung dami. Daming street foods dito. Yung takoyaki ng pinsan mo. Hinahanap ko yung takoyakihan ng aking pinsan. I don't know where is it. Hanapin natin. So may mga barbecue dito. Yan, masarap. Mga ihaw-ihaw. Tapos sa kabila ay mga putkwek, balot. Ito. Ay, ito parang, anong tawag dito? Ice cream. Tay, sa si Mikay. Kaya wala ka pang ginala si Mikay, oh. Wala. Marami pa dito yun. Oh, ang dami dito. Wala eh. Doon yata sa dulo. Hindi natin alam. Wala yata. Wala. So, may figure-figure, may... Ayo, figure oh. Lechon kawali, pares. So, naghahanap kami ng pwedeng makainan dito. Wala kasi, wala yung kwan. Wala yung kay Buding. Hanap tayo. Lakad tayo ulit. Yun mga kalabar ka no? So wala yung gusto yata ng pinsan ko. Night market. So dito tayo sa ito yung kaganapan pag tuwing gabi pag dito sa El Pescador. Anong natutupuan nyo? Pares? Ay, yun din po. May mga ihaw-ihaw. So ayun, so may ihaw na Ali sibuyas. ay, Ali sibuyas. ay, sarap yan. Oh, rasa. With Java rice. Java rice ito. Ticket pang pa ito. 29 lang. Ay, 29 ganito. na nakadot Java rice na. Java rice. May kasama ng Java rice. Hindi ito pinili mo mas marami. Ticket pastil.
Ano to? Buko shake. So, saan tayo? Pares? Pigar. Pigar Pares. Right mga kalabro kadto, so yun yung tupuan nilang kakainan yung beef Pares, pigar, lechon kawari Pares, tapos sisig. So gusto nila yung with rice. Okay, lain mo lang. At tignan natin yung mga menu nila. Let's check the menu. Ito mga kalabro kadto. Pares hub talaga. Ma'am, wife ko ito, ma'am. Ano? Anong gusto niya? Isang order na to Pares kay Kuya. Pares kay Kuya. Di Pares? Ano gusto niya? Lechon kawari Pares. Kaya? Pigar. Ha? Video mo muna ko lang sa mag-order ako. Video mo. Ano kayo, Kar? Pigar sa Pares. Pigar sa Pares. Itang order. Sa'yo, be? Ano, beef Pares. Pares. Kaya? Lechon Pares. Lechon Pares. Ha? Lechon Pares. Lechon kawari Pares. Ay, bata. Ano mo na? Oo. So, mag-order lang tayo muna. Okay lang po. Okay lang sa video. Anong order? Sa amin yung ano, isang beef pares, pigar, tsaka lechong kawali. Sa amin tatlo ni Kuya. Oo. Ano yung sa kanila? Ano pa pa? Tapos dalawang konto ma'am, dalawang lechon kawali pares. Tapos, ay bali tatlo na po sa lechon, tatlo na. Tapos isang beef pares. Kasama, magkakasama kami te ha. Magkakasama po lahat yan. Opo, pero iba po yung order niya po sa order niya po. Ha? Magkakasama na po. Magkakasama po lahat yan. Isa sa amin. Kayo. Sa kanila nga po, ito nga po, lechon Bali kawali daw po lechon na kawali tatlo. pares, tapos isang beef Isang pares. So, yan na po, magkakasama. Bali ilang order. Pitong order lahat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 po. Tatay na lang po. Isa lang po. Opo. So, andito tayo sa pinakatunay na street foods talaga dito sa Pescador. So, titikman natin yung fried isaw na ma'am. Fried isaw. Saka ano po tawag dito ma'am? Balls po. Ha? Chicken balls. Chicken balls. Ayan, chicken balls. So, ito yung mga sausawan nila. Gusto ko yung spicy. Spicy. Parang nanginginig pa yung kamay ko eh. Siyempre, pakita natin yung chip cook nila dito. Ayan, si sir. Sir, sigurado ka masarap to ah? Oo, masarap po sir. Try nyo, sir. Para tikman nyo. Titikman natin. Sakto, may balot pa dito oh. Penoy. Titikman natin mga kalabro kasi yung mga street foods dito. Yung bagong lupo. Sarap. Ganito yung chicken balls nila. Ito. Yung chicken balls. Tikman natin. Sarap. Sarap yung mga street food nila dito eh. Yung mamaya
titikman din natin yung pares doon. So nag-aantay pa kasi tayo ng order natin, kaya pumunta muna ako dito sa mga street foods dito. What? So gusto kong lemonade nga po, ma'am. 5 po, Oten. 5 na lang po, ma'am. Wait lang. Sarap ha? Parang gusto kong kumain ng kumain pag ganito yung kasarap yung street foods. Oh. Ano pong ano niyo, sir? Ma'am? Pangalan ng Ay, wait lang po. Lover cards po. Lover cards po. Sige ko konti na lang po kayo, ma'am. Ayan pa kayo, sir. Ilan po? I-upload niya, sir. Opo. Thank you po. Opo. Ay, mga kalabar ko. Dumating na yung order namin. Bakit ano pa ba yung kulang? Ano pa yung kulang, Ben? Bigar-bigar. Bigar-bigar. Ah, pigar. Ito pala yung in-order natin, yung lechon kawali pares. Basic na lang sana yung isa. Kurang mahal. Sarap ma. Kaya pala pinitulahan dito. Pinitulahan. Paras ng lasa. Uy, Pares na. Ang lechong kawali kasi, boy, tinan mo to ah. Puro taba. Nilechon nga siya. Ito. Ano kayo? sa'yo yung wala pa. Puro sabaw. Big part. What do you expect naman sa 60 pesos, di? Pero tingnan mo naman ha. Yung lasa be. Kahit na ganyan lang para yung ganyan yung pares nila, pero Free na sobrang kayo. sarap. Free na kayo. Tanggalin na kayo, hindi nakaantok. Mag-free daw muna. Pray. Ba't ano? Tikman mo yung pares nila ah. Tikman mo yung pares nila. Tikman mo. Oh, di ba? Malasa. Malasa, di ba? Kaya tingnan mo naman pinipilahan, oh. Pinipilahan talaga yung pares nila. Gawa ka ng malasa yung pares. So yung pangalan pala ng Conelis Pares Hub dito sa El Pescador. So dito lang sila sa medyo pinakadulo. Tingin ko mabita mo po. Kakain na muna tayo mga kalaban cards pa. Ito yung pares ni Pares Hub. Sarap. The best. Pero kayo. Alright mga kalaban cards, tapos na kami sa may pares at Pantaya. Bibigyan ice cream. Kasama ko sila Milay sa si Mikay. So bibili daw ng ibang pagkain dito sa may Pescador. So anong bibili nyo? Ice cream? Ice cream. Gusto kayo ni Kowa? Ayan, dito. So nandito naman tayo sa may The Sweet Breeze. Ayan, kay ate. Are you flirty? Ako, Hello po. Hello. Hi, ate! Ate, masarap po yung ano namin, Biscuit Caramel. KitKat nga po. Thank you po. Ay, Tapos isa po, are you flirty? ay, hindi, pero wala na po kami syrup na ano, na chocolate po. Ano na lang po? Yung pepero na lang po. Okay. Ano na tayong syrup na ano? Hindi, pero yung caramel na lang po yung ano niya, Okay. syrup. Di, kahit wag na. Yung ano po, KitKat
Samantala ako, wala akong kapera-pera. Takuan mo kayo. Ano, lupat siya. Ah, pero yung pakita dito na, pakita natin dito. Pakita natin dito. Hindi, pakita ko lang sabi ko. Yan. Kita na ka. Yan. Thank you. Bakit nababali? Yes po, nababalik po siya. Sarap naman yan. Lagyan na. Ito na ka. Dito lang yan sa The Sweet Trees by Dennis. Kaya mga kalabri ka. Grabe yung mga street food dito. Ito yung isa. Anong flavor nito? Ano po? Ano na to? Pepero po. Pero Ayaw niya talaga mga flavor. so titikman din naman natin yung Nine out of 10. saan tayo? So lilipat ulit kami ng ibang food cart kasi puro food cart lahat ng nandito. So nandun no? Anong gusto mo be? Ba't ka na pili ka na? Bibili ba na ng pagkain? So papatakamin ko muna kayo mga kalabar kasi sa mga pagkain dito. So food trip muna tayo dito. Food trip. Plastic pa lang sinig na reserve na yun. Food trip tayo. Saan ka bumili na ng Dyan mas mo. Ay sir. Ayun, nag-aya na ako ng mga kasama ko. Wala lang yung bagong luto sana na kon. Isaw daw. Ito po. Ano to sir? Chicken feet po. Chicken feet? Opo. Yan ba yung wala ng buto? Meron po pero malambot siya. Malambot na. O titikman natin yan. Ito. Magkano yung ganyan kuya? 3.20 po. So titikman natin yung chicken feet mga kalabar cats. Chicken feet pero malambot na raw yung buto. Hindi, gusto mo ng chicken feet na malambot na? Yeah, try natin. Ay, try natin. Okay, sige. Try natin. So, isang order nga po nun, sir. Chicken feet. Yung bagong luto po, ah. Demanding. Gusto pa yung bagong luto. Bali, sa kayo. Ikaw order din ng tabo. Magkasama po kayo? Opo, magkakasama from Marinpoint. Tagaanda rin sila. Saan lang? Sa Dondol po. Ay, bumabiyay pa po kayo papunta dito. Mga pagkasama po ko dito. Ay dito. Ah. Ano yung nabili niya? Ito ko yung chicken feet. Natikman ko na kasi yung natikman ko na kasi yung isaw. Bali dalawang order po dito sa chicken feet. Masyal lang po kayo dito. Ha? Masyal lang po. Opo, namasyal lang po. Yung baka sa naligaw lang kuya. Naligaw lang. Medyo malapit sa Karotata, no? Ba? Malapit po sa Karot. Oo. Sa karot na po mas Marin po eh. Ay, Pia. Ay, Malapit sa Karot. Bago magkarot, may papasok. Papasok. chicken feet. Malapit na siguro yan. isaw daw. Ang mga kalabar ka sa luto na. Salamat sa pag-assist, ma'am. Ma'am, sa isa na lang sana. Ay, isang Para baso kuan na lang. Yung kay ate po. ay
Isang isa pa. Oo, isang. Para makita natin lahat. Tikman natin yung chicken feet. Magkano po naman? 48. Hoy, mainit ka talaga. Bagong luto. Pwede niyo po iwala yung suka. Ah, sige lang po. Iwalay natin ng suka. Natutumba eh. Dahil, pahawak ka muna ako. Yan, pahawak muna ako. Mainit yan ah. So, ito yung kukunin natin spicy. Ay, naku na yung Oop, tama na po. Dami naman. Dami na nga. Hawakan mo muna. Kuha tayo nito. White. Tara. Ma'am, thank you po ha. Titikman ko pa. Yeah, thank you. Salamat. Ay, yung suka ko pala. Tingnan niya rin sa yung suka. Hindi makukumpleto yung pagtikim natin kung walang suka. Tapos na ako yung gopro mo lang. Right, so ito naman na tayo mga kalabar kadsa. Tikman na natin. Sana nga hindi madilim dito. Chicken feet. Ano na ba? Ito na unang tumikim. Let's judge. Kamay na natin. Mainit pa yan ha. Ha? Mainit pa. Pero tikman mo ha. Malambot na raw yung buto niyan eh. Ano? Anong lasa? May ano? Sa sopa. Lasang prenito. Sarap. Maingat. Ha? Mainit? Sarap. Ano yung sa'yo, Carl? Chicken feet din yan? Oo. Feet. Yun mga kalabar cats na. So, yan, titikman din natin yung chicken feet mamaya. Sarap. Sarap yung suka nyo lang. Yan. So, ito yung chicken feet natin. Tikman natin. Kinamay ko na. Ganun na rin yan. Ay, so, kain natin. Malambot. Malambot ka talaga yung buto. Lambot. Lambot. Sarap pa rin ganito. Sarap. Sarap oh. Ay, dalawa. Kain. Yung sobrang lambot. Tata yung ano. Mainit pa nga lang. Ayan, sige na. Kaya. Hello? Samahan niyo ako. Pagpasok ko ng kwarto, nakahiga nakatingin lang sa akin. 20. Lagyan ko ng cheese. Ano ba yan? Potato twist Potato. po. Ah, luto na po to. Yes po. Si ma'am yung titinda nito. Ang galing. Ikaw mismo gumagawa? Apo. Ito po. Ah, paano? Ay, may parang machine ka? Tinitwist ko lang. Ah, iniisot siya. Sandali, tikman natin natin. Anong flavor po ang meron? Pwede po kayo mag-request ng barbecue tsaka sour cream. Meron din po kami. Pero yung cheese po talaga nila. Cheese lang nilalagay. Sakto nga lang. So, titikman natin itong mga kalabar cards na. Kasi kung nagkukulang yung harina sa bahay nyo, nilalagay mo sa Titikman mukha natin mo. yung
Ano tawag din, ma'am? Potato twist po. Potato twist. Ayun, potato twist. So, isa nga po, ma'am. Yung bagong luto sana, ma'am. Parang. Kasi yung pa. Mainit. Sige, ayan, yung bagong luto. Ayan. Paano ginagawa? Ewan ko na lang lagyan yung dalawa. Okay na po, ma'am. Ganun lang kadali. Ma'am, para sa inyo. Thank you po. Sige po. Salamat din po, ma'am. Sigurado ko masarap po to, ah. Balik po kayo. Right, mga kalabar kasi natapos tayo sa chicken feet. Ayan. Titikmanan tong dalawa, oh. Take ko lang siya ng picture. Yung potato twist. Ayan. So, titikman naman natin itong mga kalabar kasi. Let me taste it. Bite mo. Wait. Bite mo. Ayan. Masarap. Oh. Sarap daw. Titikman natin. So, tikman natin mga kalabar kasi. Hindi ako makita. Ayan. Sarap. Masarap siya. Para siyang natural na natural siya na potato ano tawag doon? Potato chips. Papatikim din natin kay Miss. Be. Kailangan yung cellphone mo. How much yung ganito? Ha? How much yung ganito? Hindi, yung process mo na. Magkano yung ganito? 20. Saan? Potato twist. Sarap. Ha? Sarap. Sarap na? Oo. Yan ang potato twist. Diba? Sarap. Napira! Sa halagang 20-20 eh, mabubusog ka na rin talaga, pero sulit naman na yung mga nabibili natin na sa halagang 20 pesos. Kagaya na to, potato twist, tapos yung chicken feet na sobrang tender, tapos yung isaw, diba? Sarap nun. Ayoko malat. Saan ko na sa'yo, me? Time check tayo mga kalabar cats, 7:45. 7:45 na ng gabi. Nabusog na ako kaya tama na siguro mga kalabar cats. Gusto ko pa sana tikman lahat kaso hindi na kaya ng tiyan ko. So papauwi na rin kami. Kaya dito na rin siguro namin tatapos itong vlog mga kalabar cats. So yun, nakita nyo yung mga pagkain dito sa may El Pescador, sa mga food cart, sa mga street food. Ayan, shout out sa lahat ng mga nabilihan ko kanina. Yun, salamat sa inyong lahat. Napakasarap ng mga pagkain nyo. Nakakabusog talaga. Alright, so dito na siguro matatapos mga kalabar cats, no? So see you sa next vlog natin.